Empleyado ng lokal na pamahalaan sa Mangaldan, Pangasinan sinampahan ng kaso sa ombudsman. Narito ang report. Umuusad na ang paglilinis sa mga tiwaling empleyado sa munisipyo ng Mangaldan, Pangasinan. Kahapon, naghain ng kaso ang lokal na pamahalaan sa Office of the Ombudsman laban sa isang empleyado ng munisipyo na umano'y nandodoktor ng mga iniisyong resibo. Hindi na muna pinangalanan ng alkalde ang empleyado hanggang lumabas ang desisyon sa kaso. Ikaw nagbayad sa tax mo ng 25,000, yun yung original, ibibigay sa'yo. Ang i-report sa munisipyo is siguro mga 50 pesos, 100 pesos. Yun po yung nasa duplicate at saka triplicate. Nakopya ng munisipyo. Nadiskubre ng alkalde ang modus na ginagawa ng empleyado matapos isyuhan ng Notice of Delinquency noong nakaraang taon ang mga matagal nang hindi nagbabayad ng buwis. Kompleto mo naman kami ng documents, mapapatunayan po namin na talaga pong nagkasala siya. Base sa mga hawak na resibo ng alkalde, taong 2016 pa ito ginagawa ng empleyado. Sa ngayon, naka-absence without leave o awol ng empleyado. Nagsusumite raw siya ng resignation letter pero hindi ito tinanggap. Kailangan daw kasing harapin ng empleyado ang administrative at criminal case laban sa kanya. Iniimbestigahan naman ng alkalde ang mga kasama nito sa tanggapan para malaman kung may mga kasabot siya sa modus. Kasama si Daryl Peralta. Ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.